Akala ko tayo ng dalawa hanggang sa huli magkasama. Akala ko'y walang hanggan ang pag-ibig mo. Akala ko di mawawala sa piling ko'y di magsasawa. Siyempre, ang pinili niya yung anak niya. O, anong feeling mo nun? Sobrang sakit po, Tita Mel, kasi yung alam mo yung pinangako niya, na mahal ka niya, na siya bahala. Parang ganun po, parang binigay mo na rin lahat eh. Kasi po may nangyari na rin sa amin sexually. Kaya nasaktan po ako yung pinili niya si Karen. Pero naiintindihan ko rin po kasi anak niya po yun. So, nagkaroon ka na feeling na niloko ka niya? Hindi naman po sa Tita Mel, na naramdaman kong niloko. Parang ito na naman, parang iniwan na naman ako. Yung hindi ako yung pinili, katulad sa tatay ko. Ganun po yung naramdaman ko. Pinili din daw na nakalimutan ang masalimuot na nangyari sa kanila ni Roger at ng dati niyang BFF hanggang sa magkaroon ng trabaho. Unti-unti na siyang nakapagluto hanggang sa... Wala. Inubos ko yung habang sana ito ako. Ano mo naman yung mga ayoko na lang ulit. Hindi ako nandito para awayin ka. Ang totoo niyan, nagsisinalaga ako na nagtabuyan siya. Wala nang wala ako, sobrang nalungkot si Daddy. Parang nawala na siya ng gano'ng buhay. Kaya makikiusap sana ako sa'yo. Pero pwede talaga naman naman siya. Ano saan pa? Nakasumbalan mo ako. Nakasalanan ko hanggang ngayon. Kasalanan ko pa rin kung bakit naging ganun yung buhay ng hari mo. Ano yung kasalanan ko sa'yo, Karen? Yan, mas naging masarap yung buhay ko. At kahit kailan, hindi ako bang pag-destroy? Kasi ba, hindi mo talaga minahal ang daddy ko. Happy birthday, Mel Kiangco. Thank you. Kaya mo siyang tiisin ng ganyan? Happy birthday, Mel Kiangco. May terminal cancer si daddy. Happy birthday, Tita Mel Kiangco. May daning na ang buhay niya. Kailanman